Magandang araw mga ka-Boss J. Muli ay nagbabalik upang pag-usapan ang maingay na mundo sa loob ng boxing ring. Pero bago ang lahat, kung bago ka sa channel ko, ay halina't ating pindutin ang like, share, and subscribe mga ka-Boss J. At isama mo na rin ang bell button upang manatiling updated sa mga susunod na videos. Janriel Casimero vs Jonas Sultan, largado na. Nagdaan ng isang buong taon at hanggang ngayon ay hindi pa napapabalik sa ibabaw ng lona ang former super bantamweight champion na si Janriel Casimero. Kung ating matatandaan, ang huli umanong nakalaban nito ay ang pambato ng Cuba na walang iba kundi si Guillermo Rigondeaux. Kaya naman ngayon ay talagang marami ang nag-aabang kung ano nga ba talaga ang susunod na magaganap sa panibagong yugto ng kanyang karera, lalo na sa ilalim ng kanyang manager na si Egis Klimas. Kung ating matatandaan ay tuluyan na nga itong kumalas sa MP Promotion sa pamumuno ni Sean Gibbons. Napakarami na rin ang naiinip at nagtatanong kung kailan nga ba talaga magbabalik sa ibabaw ng lona ang ating pambansang angas ng Pinas na si Janriel Casimero. Marami rin na nag-aabang kung sino nga ba talaga makakalaban ni Casimero bilang tune-up fight o pagtagtag kalawang. Ayon sa isang analyst ay sa ngayon daw umano ay wala pang eksaktong balita kung sino ang maswerteng makakalaban nito sa tune-up fight. Pero ayon dito ay kahit sino pa daw ang makalaban nito ay hindi na mahalaga. Dahil ang mahalaga ay makabalik at makatungtong muli ang ating pambansang angas ng Pinas sa ibabaw ng lona. Ayon pa umano sa analyst ay hindi daw umano makabubuti kung lalo pang magtatagal na walang laban si Casimero. Para umano sa mga analyst ay wala umanong magiging problema kahit anong sukat pa daw ito bumalik. Ang mahalaga ay makapagsimula muli si Casimero sa ibabaw ng lona. At kinakailangan daw umano ni Casimero na magkaroon ng isang tune-up fight bago magkaroon ng isang world fight. Dahil dito masusubukan at malalaman ang status ng kanyang fight sa ngayon ang meron ng ating pambansang angas ng Pinas. Walang ibang interesting fight umano sa ngayon kundi ang ating kababayan na si Jonas Sultan. Kung ating matatandaan mga ka-Boss J, ay nanalo na nga umano itong si Sultan kay Casimero nung una nilang bakbakan. Kabilang banda naman, Tyson Fury nagdemand ng talent fee. Talagang diretsahang sinabi umano nitong si Tyson Fury na kung sakaling lalabanan niya ang 3 major belts unified heavyweight champion na si Alexander Usyk ay may tanging umano itong hiling. Kung si Floyd Mayweather Jr. nga ay binigyan ng $400 million upang labanan ng ating former world champion na si Manny Pacquiao, ay gusto rin umano nitong si Fury na bigyan umano siya ng $500 million o mahigit 28 billion pesos. Ayon pa umano kay Fury ay binibigyan lamang umano niya ng 6 na araw na palugit upang tanggapin ang nasabing hamon. Marami umano ang analyst na nagsasabing hindi makatarungan ang demand ni Tyson Fury at masyadong umano malaki ang hinihingi nito. At marami rin na nagsasabi na masyadong malaki itong si Tyson Fury kaysa kay Usyk, kaya siguradong gagamitin lamang umano nito ang height advantage nito sa laban. Katulad na lamang ng ginawa ni Fury kay Deontay Wilder noon. Ayon kay Tyson Fury, kung wala umanong promoter na makapagbibigay ng kanyang hiling ay magre-retire na lamang umano siya. Hanggang dito na lang, maraming salamat, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe mga ka-Boss J.